Unboxing tayo guys ng JBL Clip 5. And guys, yung ating Clip 5 yan, JBL Clip 5 Bluetooth version 5.3. Yan o guys, 12 hours yung pwedeng itagal na battery. Pero siyempre huwag nyo naman ito sasagad yung volume, mga 80%. So dito yan, basahin nyo na lang guys. In-order lang natin to sa Shopee. Yan, pinaka serial number. Pinili natin tong kulay na to dahil wala lang, kakaiba lang. Parang nakakagutom yung kulay na. Para siyang ube, halaya, gano'n. Para babuksan to. Yun. Nice. Ganto. Tanan. Clip 5. Ito yung sa play, volume control. Nice. Ito yung pinaka power button, Bluetooth. Ito hindi ko alam kung ano to. May check natin. Ito naman sa USB Type-C charging port. Kaya tayong ilaw dito pag naka-on. Legit yan guys. Tara, testing natin. Kasama naman ito sa loob is ito meron siya kasama USB cable. Yan, pan-charge. Hindi pa siya yan, JMate tatak na JBL. Pero mostly ganito lahat ng mga extra mga kasamang charging cable. Hindi pares Type-C. Importante kasi nasasalpak ko sa adapter. Then yung pinaka quick start guide na hindi naman natin binabasa. Mamisa-misa magbabasa rin tayo. And then ito. Yeah, product registration, mayroon siyang QR code. Warranty card yan. So yun lang guys, nakasama yan. So tara, testingin natin. Power button natin. Ayaw. Ayun. So connect lang natin. Download. Install. Mag-install lang kayo sa Play Store na yan. JBL Portable. Pero pagka na-open nyo yung Clip 5, automatic siya guys. Ayan. So yun na. Get started. Accept. Allow. Ayan guys, nagko-connect.
Yan, may equalizer, playtime boost, stereo group, yan, product information. Yan, makikita nyo guys, 75% yung battery ng Clip 5. Yan, meron nakalagay na notif na software updated available. So X lang muna natin. May chill, energetic, vocals, ayan, custom. Depende sa inyo guys. Yung JBL signature na muna. So tara, magano tayo, mag sound check lang tayo. So testing natin guys. On lang natin to. Dito sa Bluetooth. Ayan, Graypax JBL Clip 5. So ibig sabihin naka-connect na. Try natin mag YouTube guys. Dito tayo sa NCS para hindi tayo makapiright. Hinaan lang natin guys. Ayan, volume lang natin. First na natin. Play ulit natin. You better watch out. Ayan guys, narinig nyo naman, napakalakas. Isang pindot na pagpapatay nyo. Ayun. So yun lang yung ating review sa JBL Clip 5. Sana nakatulong sa inyo ang ating review. Sa mga hindi pa naka-subscribe, mag-subscribe na, and pahit na rin yung notification bell para updated kayo sa mga videos na gagawin. Salamat.